gusto ko hamunin si Doggie. At kung hindi si Doggie, si Chooxx. Si Choox TV. This is it, Kiko Matos defeating Choox and Doggie! Here we go. Ano, Doggie? Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Kiko Matos, nilampaso ang dalawang ML player na nagangalang ako si Doggie at CHOOX TV sa standing score na 2-0. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Welcome to the battle of the YouTubers. Habang hindi pa nag-uumpisa ang bakbakan sa The Battle of YouTuber ay dumako naman tayo sa ibang patimpalak kung saan ay tila nakukulangan ng makakasagupa itong si Kiko Matos kung kaya't biglaan niya lang ginulantang ang social media sa matigasang paghamon niya sa isang sikat na ML player na si Doggie o mas kilala sa kanyang sikat na page na Ako Si Doggie at ang All-Star of the Year na si CHOOX TV. Serious, Doggie? Balita ko, ikaw ang pinakamalakas sa ML. So, dahil wala naman akong kalaban yan, gusto kong hamunin Ako Si Doggie. At kung hindi si Doggie, si Chooxx. Si Choox TV. Alin man sa dalawa. What the frick? Hamunin ko yung pinakamalakas sa ML. Hindi na, bro. Kakibat ang talas ng bibig at tigas ng dibdib niyang sinambit. Papasukin niya daw ang larangan ng Mobile Legend. Kumbaga mga idol ay papasok sa isang Baluwarte. Dito din natin makikita mga idol kung gaano katikas ang tindig ni Kiko Matos pagdating sa angasan. Mabilis naman itong nakarating kay Doggie kung kaya't ang aso na nagbabantay sa kanyang Baluwarte ay agad na sinalubong ang nag-aayang bagong salta. Agad na pinaunlakan ni Doggie at Chooxx ang hiling ni Kiko Matos na makatunggali ito sa laro. Gusto ko to. I like it. Pero Baluwarte ko to, tol. Garantes, nagamot, Kiko Matos. Ay naman sa'yo. Emil daw. Ang puta. Gagawin yan. Okay, Kiko, pagbibigyan kita. One chance, one opportunity to seize everything you ever wanted. One moment, would you capture it? Or let it sleep? Mommy spaghetti. Okay, Kiko. Okay to. I mean, to be honest, super ganda na ito. Okay, why? Kasi kami dito sa Mobile Legend, kahit cash talker, willing kami mag-accept ng tao. Okay, di ba? Kahit sino ka pa, lalaki, babae, or iba man, mapahayop, mapatao, mapakalbo. Ano yan? Inahamon tayo ni Kiko Matos. Sus Mariusin, pastil ng bukid ko. Kiko, bugbog sarado ka dito. Wasak bitlog mo. Pero pagbibigyan ka namin. Sure, di. Papalag kami. Ano kita kami? No reason that, man. Kasi kami, nambabalapag kami na support. Di mo masabihin, Kiko, support ka. Kiko, support! Support, Kiko! Yun lang. Kita-kita lang sa game. Pakita mo yung galing mo, ha? Sigurado. Sa larong to, Kiko, tutubuan ka ng buhok. Ano sa tingin nyo mga idol ang magiging kalalabasan nito? Ang matikas sa tindig ba ay titiklop sa hari na pinasukan niyang Baluwarte? O kaya ang bagong naghahamon ba ay matagumpay na makakapabagsak sa hari? Ang mga kasagutan ay matutunghayan natin sa pagpapatuloy sa video na ito. Kagabi lamang ay niyanig ni Kiko Matos ang buong land of down matapos lapain ng aso ang sariling Baluwarte sa standing na 2-0. Di lang paso ang dalawang patikan sa paglalaro ng ML kung saan ay pabirong sinabi ni Doggie na nangangalay na ang kanyang mga kamay sa kakalaro ng ML. Ngunit sa pagkakataong ito, ang munting alikabok ay nakapuwing sa higanting tigre. Oh my God! Choox and Doggie down! Ayan natin na may sigaw, pare! Sumisigaw, pare! Conspiracy to, pare? Grabe! For the first time in forever! Marami talagang gustong patunayan itong si Kiko Matos at isa na dito ang kaya niyang sumabay sa iba't ibang larangan, mapa MMA, boxing, at basketball. Talaga nga namang all-in na itong si Kiko Matos. Marahil nung una ay nasasagi sa iyong isipan kung may ibubuga nga ba itong si Kiko Matos pagdating sa ganitong larangan. Well,
Malamang sa malamang at the first place ay hindi ka naman maghahamon ng walang ibubuga. At ang pangalawa ay maaaring paraan niya lang ito upang buksan ang pinto sa nasabing larangan. Gayunpaman mga idol, ayon nga kay Doggie ay welcome na welcome sa community ng Mobile Legend ang kung sino mang gustong tumahak dito. Sa huli mga idol ay makikita natin kung gaano kalakas mag-set itong si Carbon Lodi o si Kiko Matos. Samantala makikita din natin ang latest vlog ni Doggie bago ang kanilang laban matapos sa kanyang training sa motorcade ay nabanggit niyang nagmamadali siyang umuwi sapagkat may laban na raw sila ni Kiko Matos. Maliban dito ay nasambit niya na hindi niya daw kilala kung sino ang magiging kakampi nito at inangasan niya rin ito na kung sakasakaling manalo si Kiko Matos sa laban nilang dalawa ay may tsansang magpakalbo itong si Doggie. Ngunit sa kabila nito ay kung siya naman ang magwagi ay nais ni Doggie na magbigay ng tulong si Kiko Matos sa charity. Ano sa tingin nyo mga idol? Na ako. Mamadali na ako pauwi kasi lalabanan namin si Kiko Matos. Pag natalo siya, lalagyan ko ng mentos yung ulo niya. Hindi, joke lang. Hindi ko kasi kilala ang kampi niya eh. Pero pag natalo kami, baka magpakalbo ako, hindi pa sure. Pero pag natalo siya, sasabihin ko kay Kiko Matos, Kiko Matos, parang mabago. Kasi, alam mo yun, pangit yung naging image niya. Eto, kung napapanood mo ito kay Kiko Matos, if pag natalo mo kami, magpapakalbo ako. Pag natalo ka namin, mag-charity ka. Okay? Mamigay ka ng yung mga goods na pagkain sa mga nangangailangan. Isa ba itong indikasyon na si Doggie ay hindi handa sa laban niya kay Kiko Matos? Nilamon din niya ang bansag kay Kiko Matos sa sapatos at natapakan sa loob ng Land of Down. At higit sa lahat, tutuhanin niya kaya ang sinambit niyang magpapakalbo daw siya pag natalo siya nito. Ano sa palagay nyo? Comment down below your answer kung sang-ayon ka ba sa pagkapanalo ni Kiko Matos sa dalawang ML player na si Doggie at Choox TV. Tinatang si Sir, pero men, dalawa yung patay dito, Hindi ko pa nakikita yung cobra. Nasaan na yun? Ayun, ito, naglalakad, Ay, naglalakad. nakikita mo doon siya. Wow, Agad! Oh! Anak balat! Pasay tayo kumanta! Siya sunan! And you're too late! Kiko Matos! Tapos, pre! Tingin! Oh my God! Chooxx Oh my and God! Doggie down! Ayan natin na may sigaw, pare! Sumisigaw, pare! Conspiracy to, pare. Grabe! For the first time in forever ako nakakita ng mga skill na hindi tumatama pero nanalo. Di ba, pare? Ganun. Ayan, nagdala si Airbender. Ayan, At no? mukhang tatapusin na! Pare, 0-2 na, no? 0-2 na. This is it! Kiko Matos defeating Chooxx and Doggie! Parang masama yung loob ni ano doon, no? Review game sa MLBB! Tol, parang masama yung loob ni Doggie. Tinan mo yung mukha. Oo, kasi ang tagal-tagal niya naglalaro ng MLBB tapos binarag siya eh. Tsaka ang masama pa niyan, Tol. Sinabihan niya na basic lang si Matos. Ako naiiyak, pre. Ikaw na yung nagagalit. Oo, Ikaw na yung nagagalit. Maraming salamat sa panonood at kung bago ka pa lang sa ating channel ay inaanyayahan kitang isubscribe na ito nang sa gayoy updated ka sa mga isyong katulad nito. Maraming salamat!